ating mga sangkap. Gagamit tayo ng soy sauce. Gagamit tayo ng pineapple juice. Gagamit rin tayo ng vinegar. Gagamit tayo ng salt. Ground black pepper. Garlic. Brown sugar. Pork meat. Ito guys, hiniwa ko na siya, nakahiwa na to. Ang ninipis ng hiwa nito guys, ganyan siya kanipis. Yan, manipis talaga siya. Ang purpose ko, kaya ko siya ninipisan para madali siyang lutuin. Tunawin natin yung sugar guys. Kailangan matunaw yung sugar. Ganito lang kasimple yung ating pork tocino. Kayang-kaya nyong gayahin to guys. Pwede nyo rin siyang itinda. Meron na kayong tocino sa bahay nyo, diba? Ganun lang. Hindi na ako gumamit ng, ano ba yun? Yung color, yung food color. Hindi na ako gumamit nun guys kasi gusto ko walang preservatives. Gusto ko natural lang talaga. Pero kung gusto nyo ng medyo may color, yung medyo may pula-pula, depende sa inyo yon kung gusto nyong lagyan. Sa akin, ganito lang talaga ako mag-tocino, hindi ako naglalagay ng food coloring. Tapos, kung napapansin nyo, yung aking meat, wala talaga siyang taba-taba guys. Yan hindi yan taba-taba. Ano lang yan, parang sa skin lang yan, ganyan lang. Pero wala talagang taba kasi nga, ayaw ni partner ng may taba, hindi siya kumakain. Yung nabibiling mga pork tocino or chicken tocino sa supermarket or sa grocery, ayaw niya. Hindi siya kumakain nun kasi daw mataba at meron siyang coloring. Yung sa akin, favorite niyang ganito kasi all natural lang yung ginagamit ko. Pag nasa ibang bansa tayo guys, kailangan madiskarte tayo sa mga pagkaing Pinoy na sa simple lang ba na matutunan natin kasi pag lagi tayong umaasa sa mga Asian store, super mahal. Alam ko yan dahil nung nasa Germany kami, super mahal ng mga pagkaing Pinoy, yung mga Filipino foods. Itong shinare ko sa inyo, sana makatulong ito sa inyo na kung magki-crave kayo ng mga tocino like chicken or pork tocino, kaya-kaya nyong gawin. Dahil napakasimple lang talaga ng mga ingredients. I-marinate natin ito ng 2 to 3 days para mas lalong malasa at masarap ang ating tocino. At siguraduhin natin na lahat ng meat nakababad talaga siya sa sauce.
Takpan na natin siya. Ilagay na natin siya sa ref. Ayan na, nakalagay na siya sa loob. Wait lang natin siya guys ng 2 days. 3 days later. Ito na yung ating tocino guys for 3 days. 'Di ba sabi ko 2 days lang, hindi ko siya naluto after 2 days. Pang 3 days na to ngayon. Ayan siya, ilalapit ko lang, i-zoom ko lang. Ayan. Yan yung ating tocino. Gusto ko yung medyo ganito siya guys. Medyo may pagka sunog-sunog. Ganyan ang gusto ko. Mahilig kasi ako sa tocino na medyo sunog-sunog. Tocino or skinless, longganisa. Yan yung gusto ko guys. Na medyo may pagka sunog-sunog siya ng konti.